Oh, meron po tayong pugo. Bigay ng aking kaibigan. Malinis na po sila pero parang may mga balahibo pa. So, kailangan po nating linisin. At iluluto natin mamaya sa pinya. Pininyahang pugo. Ayan po, malinis na ang mga pugo. Ready na po tayong magluto. Ito yung mga sangkap. Yan. Start na po tayo. Mantika. Luya. Bawang. Sibuyas. Ilagay na po natin ang mga pugo. Yan lang po, tuloy-tuloy lang po ang paghalo. Tapos i-adobo muna natin sila. Suka. Toyo. Paminta. Pag kumulo po, haluin na po natin. Maglagay po tayo ng tubig para lumambot ang karne. Takpan. Check po natin. Yan. Mga 20 minutes na po yan. Takpan po natin muli. So ayan po. Malambot na siguro ang pugo. Ilagay na po natin ang pinya. Kalahating pinya po ito. Brown sugar.
Brown sugar. Magic. Siling haba. Konting halo. At muling takpan hanggang matuyo. Check po natin muli. Ayan. Lagyan po natin konting asin. Takpan po natin. Dagdag na sukal, brown sugar po. Yan. Matutuyo na po yan. So hindi na po natin siya tatakpan para mabilis matuyo at ayan po. Luto na ang pininyahang pugo.